Hello guys. Saan ba ako nakatingin? Hirap nun sa camera. Hello guys. Ito po ako. Nakaupo. Naglakad po ng konti para lang po sa paa. And vlogging po natin ngayon is topic. Yung malapit lang po sa station. Yung mga tao dito. Yun muna po ang gagawin natin. Okay po. Ito po yung kadoktong. Kabut. Sa lugar ko. Malapit po tayo sa station. Yan po. Part po ng station, malapit sa station. Yan po. Yan yung lugar ko. Yan po. Mga, parang shopping mall ang loob niya. Pero, nasa loob po ng station yan. Diyan po ako nakaupo kanina. Parang plaza po siya. Dati hindi po yung ganyan. Dati po marami pong kalapati to. Iniba na po nila. Yan. Yan mga guys. Yan po yung aking video. Department store po yan. Guys. Yan po. Yan. Ikot lang po tayo dito. Para maiba naman po yung ating vlog sa araw. Baka next day kung maano to. Meron po kasi din ako ibabalag ng iba. Yung topic naman po mamaya, yung ibabalag ko is yung sa gumagawa po ng building. Kanina po. Yun. Baka susunod po ito. Yan. Yan lang muna po tayo. Yung paligid nito, diyan tayo. Yan. Sa paligid po yan. Ano po yan? Ito po yung place ko. City po kasi ako ng Tokyo. Malapit po ako sa main mismo ng Tokyo. Kaya una po punta ka dito sa Japan. Ito na po yung lugar ko. Hindi po ako nag-iiba ng lugar. Yan po. Yan. 30 years na po akong nandito sa Japan. Ayan po. Lugar na yan. Yan po. Maraming pong salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Yan po. Yan po. Ayun. Yan po ay parang anuhan ng yan sa baba po yan. Yan po tayo. Yan. Yan po ang vlog. Maganda po ang view dito, no? Ano po masasabi niyo sa lugar ko? Yan. Lugar po ng station. Yan. Yan po yan. Hanggang yan lang muna po tayo. Yan po yung inupuan ko kanina. Yan. Yan po. Mayroon po siya inupuan ko. Dati po, daming tao lagi dito. Hindi ka po makadaan-daan dito sa sobrang dami ng tao. Ngayon po dahil pandemic, kaya wala po masyadong tao. O sige po mga guys, ito na muna po ang aking vlog for today. Maraming po salamat. God bless po. Subscribe naman po sa aking bagong channel na YouTube. Si Smile Ishida po. Nice to meet you po to all. Yan po. Yan po yan. Yan. Okay po. Bye-bye po. Be safe po ulit. Unti-unti, natututo na rin po ng konti. Maraming po salamat sa nag-subscribe po sa aking channel. Maraming po salamat. Yan po. Sige po. Bye-bye. God bless all. Bye-bye po. See you again on my next vlog.